na sa indong makakaibanan ko niyan na pagkaaga kasi nga po kasubago na daw ko naka-live si Secretary Alfredo Pascual ng Department of Trade Industry. Yaon po ang samuyang Secretary, yaon po din sa Legazpi City sa Bicol Region para po magsuporta kan samuyang mga aktibidades and program kang samuyang ahensya. Sa ngunyang po pigagibo ang MSME Summit Rebound. So nagtiripon-tipon po ngunyan ang samuyang mga pag-iriba duman sa sarong venue kung saan po kaibanan mi po ang more or less mga 300 na mga micro, small and medium enterprises para po pagurunan po duman kung ano sa mga naging epekto kan sa tuyang epekto kang pandemya sa tuyang ekonomiya, and of course kay puwang pong i-address kung ano man po itong mga kay puwang tang gibuhon pagkatapos kining patapos ning pandemic ta. Pero nasa pandemya man po giraray kita. Ngunya po sabi nga crucial time na maggibo na ki mga nagkakanigong lockdown para po sa pagbagong kasayang ekonomiya. So kaya po nakulang po salamat sa kasamuyang DTIB ko tayaw po sa muyang secretary para po sa pagsuporta kasamuyang mga programa. Kaya po ora po si Madam Ben Berango, so pagpasensya na po nindongon na ang makakaibanan nindongon yan. Ako po si Ruben R. Sumbon, di po sa Consumer Protection Division kang Regional DTI Regional Office 5. So sa mga mami, sa mga nanay, sa mga mama, mga tatay, mga papa na yaon ngunya nakaantabay, Diyos maray na aga po sa indo. Antabay po kamo kasi po maski po paano magtatao po kami ng mga ideya or dito na mga tips po para sa tuyang uroal daw na pagkabuhay. Sa ngunyan po kasi magkakigwa po kita ki mga bisita na makakaiba na sa ngunyan para po at least mapag-uro natin ng inibuming aktibidades kandalas kasi po ngunyan Consumer Welfare Month pa po giraray. Nagkaigwa po kami ang Department of Trade and Industry kisarong programa para sa katuyang mga estudyante. So this last 3 weeks kang October nagkaigwa po kami kay ni Pigapod Miso Regional Consumerism Challenge na kung saan po nagkaigwa kita parang quiz bee para sa mga junior high school study sa tuyang rehiyon. So ang programa pong ini inopen ta po sa tuyang mga private and public junior high schools para po sa mga objectives kang ining programang ini is maging aware po ini mga kaakian ta ini mga estudyante ta manungod po sa tuyang sa ining importansya kang consumerism. Nasabi po kasuhapon ni Regional Director na 40% kang population ta is composed kang mga estudyante. So ining sector po ining mga kakitan ng mga estudyante ta kay puwan ta po sindang iedukar manungod po sa mga tamang pakikipagtransaksyon as in maaserto po sa indang mga consumer rights and responsibilities sa indang edad pa sana. Pangduwa pong naging objectives kay ning is ini po kasing consumer education. Katuwang mi po ang Department of Education sa pag-implementar kay ning mga consumer education program lalong-lalo na sa mga kaakianta. So para po magkaigwa magkigari variety so they sila maging classroom type ang samuyang programa manugod po sa mga estudyante ta. Nagkaigwa po kami ki ideya na ipagyon ini sa quiz bee. So nasabi ko nga ni po kasubago so quiz bee ta nagkaigwa po kita ki provincial elimination na kung saan tigpartisiparan ini kang mga schools duman sa kanya-kanyang probinsya. Good to know na medyo maluwag na po sa tuyang restrictions po niya, nagkaigwa na po itang face-to-face na pagkaklase. So, ining ginibutang mga elimination round, face-to-face po ining ginibo sa kanya-kanyang probinsya. Mapun po sa probinsya ni Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, Sorsogon, and Catanduanes. And gusto ko man po i-share sa indo ining naging turnout kang mga participants ta. So every province po, kung di ako masasala, nag-average po kami ng 20 participants, 20 schools for that matter na
nag-intra po sa samuyang quiz B. So ang ibig ko sabihin kay nagkaigwa po kay interest. Nakaigwa mo po talaga magkaigwa ng interest, hindi makaakian ta sa pagsabot kay ni mga consumerism. Sa liwat po ang head to make kay ni bako lang matawan sila ning ideya sa adalan po ninda so tigta aming coverage nila. Bako lang po dapat tuumon ninda itong mga kung ano so nasasabi duman sa Consumer Act of the Philippines, sa Tobacco Act, sa Product Standards Law, kundi po para po isabuhay po ninda ining naakuda ninda. So naakuda na po ninda, mas magayon po na ipuput into practice ta itong mga naakudan ta. Dahil lang po duman na yaon po sa tuyang imagination. Totoo po yan, sa real world po kita. Kay punto po i-assert ang sa tuyang mga consumer rights and responsibilities. Ang data, ang permimang po piga, sasabi sa inyo na, di ba, kita mga tuod kita kang customer is always right, mga ROP. So, medyo halina po tang nadadangog iyan. So, kay punta po maaraman muna kung ano ini mga consumer rights ta para po maraman ta na talagang tama ang pagsasabi kang customer is always right. So, along kaya na consumer rights ta, kay puwan po, maaraman taman po so mga responsibilities ta bilang mga konsumidores. So, kaya po yaon po kami din sa Department of Trade and Industry para po ipagpadagos ining pag-edukar sa tuyang mga konsumidores. So, ngunyan pong pagkaaga, pag-urulayan tapos so, pag-imbitaran mi po so naging overall champion din sa Region 5 kay ni Consumerism Challenge. So tawag ko po muna kay Ondra ining mga nanggara na ta po mga schools. And of course, congratulations sa Gabus nag-entra. So sa mga estudyante na napili pa lang kamo na mag-represent kasi ng mga school, saro na pong Ondra yan. Na ibig po sabihin, kamo po sa nagre-representar kasi ng school, ibig po sabihin kayan, saro kamo sa pigapilian. Saro kamo sa mga tatali na mga estudyante dyan sa tindong mga eskwelahan. So, hindi po, sabi ko nga, junior high school lang po sa nag-entra po digde, both private and public. So, ang naging third place po muna, i-announce ko po muna sa naging third place mikang nakasuha po na Regional Consumerism Challenge, yung championship round na pagsasabi ni. Ang naging third place po, iyo po ining Cristeta Bagano Memorial High School. Ini po nasa probinsya kag Masbate. So ang mga estudyante po digdi, ang nag-represent, iyo po si Divine Mary Rose Lim, pagkatapos po si Maria Teresa V. Montaña. So, sinda po so, mga estudyante kang Cristeta Bagano Memorial High School. Of course, dito po lilingawan ang sa indang coach na si Madam Maria Lourdes Merioles. So, si coach ang nagtiyaga na antabay kay ni mga aki. So, sa Cristeta Bagano Memorial High School, sa mga taga-Masbate, congratulations po. Sana po nagdadangog ka mo. Kasi po, ang second placer ni man, coming from Masbate man po Giraray. So Kataingan National High School represented by Angeli Balintong and Hermione Luis Scarcha. So di po sa mga taga Kataingan National High School na naging second place po sa satuyang Regional Consumerism Challenge. And ang coach po ninda, dahil iba kundi si Narin Medina. So madam, and sa school principal, school heads, kaya mga nasamit na eskwelahan, congratulations po sa indo and pagpadagos po sana ang maaraw kaning pakikipag-cooperate sa mga aktibidades para po sa tuyang mga estudyante. And syempre data po papalampason ini pagkakataon ni na ikurahaw sa buong tigabot kaning programa kan sa tuyang opisina ang naging overall champion po pang Regional Consumerism Challenge ta conducted yesterday, October 20, 2022. So warang iba po, coming from of course, coming from the province of Albay, iyan po ang Anislag National High School, Daraga, Albay. So ang estudyante po, ang nagrepresent po is si April Jane Lolor and Alena M. Amados. So ang coach po ninda, yun po si Madam Carissa S. Matusinho. So
Congratulations. And ngunyam pong pagkaaga na ini, sabi ko po sa Indo, yaon po sinda, pigimbitaran ta para po ma-share man sa mga paradangog ta, lalong-lalo sa mga estudyante ngunya na ang iba naka-online lang o magdangog po kamo sa mga sasabihin kayo ng mga model student staff kung paano sila nag-aral, kung paano sila nag-eksperto para po maging champion, baka maging champion mo niya na episode kasi mo yung quiz B, baka po may makuha po kamong tips and makaukod kamo kung paano sila mag-aral. So nakulaon po onras sa muya, yaon po ang kaibanan mi si Madam si Alena and Ryan. Si Madam ata, maki-open na lang po Ma'am Alena kasi mo si AJ nandiyan, yan po si April Jane Lolor, makitas po ko pakirisan kung si April Jane AJ, okay, and si Alena Amado. So kids, marhay na aga sa indong duwa, o makikatawang ko kamuki pagkakataon para magbati magtaon ni galang sa tatuyang mga pag-iriba digdi and sa indong mga pag-iriba man dyan sa school, lalong-lalo na proud sa mga parents nindo. So inutunta mo na si Madam Alena. Paki-unmute, ma'am. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Alena M. Amados. I'm representing the Anislag National High School po. Thank you for inviting us today in this program po. Nagpapasalamat po ako sa mga coach po namin sa Anislag National High School kasi po may 4 po kaming coach. Tapos special thanks po sa principal po namin kay Sir Tito A.R. Cardo po for the support, and thank you po to all. Okay, so kay Sir Principal, Sir, thank you sa pag-antabay kayo ng mga makaakian ta. And so, AJ ba or April Jane Lolor? AJ, go ahead. So, good morning po sa lahat. Unang po sa lahat, thank you po sa pag-invite at pinapasalamatan ko po lahat ng mga coaches namin at sa mga lahat po na nagsuporta. Lang po. Okay, sige. Thank you, AJ. And kasi po ang yaong pa sa ma'am, si Coach, yaong po si Coach. Ma'am Carissa, yaong ka po. Good morning, sir, and good morning po to all the viewers and listeners of the program. Sir, I am with my co-coaches here, Ma'am Vivian, Ma'am Cheryl, and Ma'am Roselle. Of course, we are under our school principal, the effective leadership of Mr. Tito Aicardo Jr. Yes, ma'am, pati-open po kang video nito para mahiling ka mga nagkakanta ba digdi. Live po kita sa DCGB ngunyan na pagkaga arab tama sana ng DCGB medyo dakula po ang reach kini, so bako lang digdi sa Bicol region na worldwide bak may mga parientes kamo nakantabay sa mga OFWs na nakantabay sa ngunyan na pagkaaga. Imbitaran po nila para at least mailing kamo na yaong kamo sa Radio DCGB ngunyan. So request lang po ma'am, maki-open ka sa indong video. Ma'am Carissa. Yap na po ng video natin. O sige. Habang nag-ayos si Madam kang sa indang video, inutong ko muna yung mga kaakianta, mama. So, Alena and AJ, maski si Sesendo pwede mag-simbang kinikaputan ko. So, ano ang style nindo pag nag-araw kaya nakakaigwa kay quiz? Yung mga routine na ginibo nindo before pagkaigwa kitong provincial elimination ta pa lang. Sige, Alena, ikaw muna. Ako po sir, nag-print muna po ako ng mga kailangan po na pag-aralan, yung mga coverage po, which is the Standard Law, the Consumer Act of the Philippines, the Tobacco Regulation Act of 2003, and the Price Act po. Tapos po, pinaghatian po namin yun ni April Jane po para po mas madali po sa amin para pag-aralan yung mga coverage po.
Okay. Sige, Alena, April Jane, anong grade na kamo? Grade 10 po. Grade 10 po. Grade 10. Okay, sige. AJ, ano naman sa laging style mo para ano sa ginibo mong may pigigibo ka bang ritual or anything para sa ulo mo ang lamang itong coverage na tinaomi sa inyo? So, pagkatapos ko po mag-print out ng mga kailangan ko pong pag-aralan, ang ginagawa ko po para ma-retain ko po yung mga information, binabasa ko po siya at least twice ko po siyang inuulit-ulit para po matandaan ko po talaga. Tapos, sa isang tahimik lang po talaga akong lugar na nag-aaral para walang istorbo. Wala mo ng Facebook, wala mo ng social media, wala mo ng disturbo. Pero pwede ka naman utusan ni mama, ni papa, ha? So, hindi. So, yung mga parents naman dyan na nagdadangog po ngunyan. So, ining mga akita, may kanya-kanya po silang style ng pag-aaral. So, ang ikaw to po sa inda, susuporta na kay po nila, dahil mapigahagat mo sa mga akit na dahil sinda pagparasubuhon. Pero, from time to time, siyempre, dahil naman maiiwasan. Lalong-lalo na kung warang kita ibang maasahan dyan sa harong ta. So, mga magurang na nagtatrabaho yan. So, ang pigaan mga akita, yaw lang po yan dyan para mag-aaral. So, tawag tapusin nga ng space or time para po makapag-concentrate sa indang pag-aaral. So, mako po karaw-karaw ang pag-aaral, mga nagdadarago niya. So, mga kids, nagdadarago niya, mga estudyante, kuha nyo ditong tips kung paano ni mag-aaral na duwatang top-notcher ngunyan. So, si AJ, nagbigibo siya, pigbabasa niya at least twice. Diba? Then, warang nasa tahimik siyang lugar. So, pwede man siguro butasan mo na yan ang mga cellphone para hindi ka may turbo mag-adal. Okay? So, Madam Carissa, yaw ka na po. Sige, habang di ko pa nailingan sa indong mga magagayo na mga view dyan sa indong school. Alam ko yung kamungon niya sa Anislag National High School na. May class kamungon yan. Modular. I search during Friday. For this week, we have one day modular class. So we have 4 days for face-to-face and this Friday, modular. Okay. So pag sinabing modular, so mga akita yaw sa sendang mga harong online, di ba, ma'am? Yes po. Okay, sige. So, Ma'am Carissa, bilang coach, siyempre, let me haliw sa pagkakataon na may share mo man sa ibang mga coaches, sa ibang mga teachers, kung paano sa gudibo mong style para motivate ining mga akita sa sendang mga pag-aaral. Go ahead, Ma'am Carissa. When the task was given to me po, sir, to train the students for the contest, when the task was given to me by our principal, I actually thought of having some of my co-teachers to help me handle the review sessions. So I am with some of my coaches. We actually had a rigid review, sir. I actually had done the schedule for the review. Most of the days are actually, we have 1 hour per coach. So may I give the time for my co-coaches to speak right po, sir? Okay, sir. So this is Mrs. Cherilita. So I am one of the coaches, and I tackled on the Price Act, Republic Act 7581. And actually, for me, I just consider the review as a series of assessment to the students, whether they really understood or misunderstood the different provisions in the Republic Act 7581. So what I did is I made a series of around
actually it was around 6 sets of reviewers, and I really just focused on 75 RA 7581. And if actually I really requested the students not merely to memorize and understand the different provisions and the different definitions there in the provisions, but also I let them actually we go beyond. We let them analyze the effects of that to the supply and demand, as well as to the consumers. So I guess the students, after our reviews, they're really very much interested on consumer education. Yun, well said ba, ma'am. So kasi po ang kita baga mga pag day man kitang interest talaga sa sarong bagay, talagang day man kita naga-focus, day kapitatos to yung 100% na focus, di ba? So, ang pinakamagay talaga diyan is sabuton ta muna kung ano itong pigbabasa ta, ano itong mga piga-review ta, para po may so isip ta pasiring po duman kung ano talaga gustang masabutan. Kasi pag nasabutan ta so kada provisions itong mga pigpaadalan sa tuya, ining pigtawming coverage bako ini karaw-karaw, ma'am, ha, mga aki na kumbaga sa ano natuom nindo word for word sa mga definitions, sa mga crucial na mga keyword duman. So bako po yung karaw-karaw para po day katawang kimaray na attention. So ang ibig po sabihin kayan, nasabutan nindo kung ano ining batas na ini. So pag sabot nindo kung ano ini para sa ining batas na ini, the rest will go on na lang, di ba? Ika nga. So dakulaon na bagay sa mga kaakian tangon niya na maaraman po ini mga provision kasatuyang Republic Act na tinatang coverage. Bako lang sa dahil may quiz bi kita na sasalihan, kundi sabi ko kasubago na mai-apply ta during our everyday na transaction. Kung mga aki baga, di ba? Kamo ang matibayon ng unyan mag-order online. Data mahal yan ba? Alam ko may mga account kamo sa Shopee, sa Lazada, sa ano pa man na selling platforms. Ang hagad mi lang po, so naukudanta during kining quiz bita, na i-apply ta po ito. Aram na po nindo kung paano magpili, mag-transact sa mga online shoppers ta. So ang tip, siguraduhan ta na yaong sinda sa legitimate na mga selling platforms. Kasi pag yaong sinda duman, madali po ang paghabol ta kung sakali man nakaigwa kita ni issues or concerns duman sa produktong pigbakal ta. Kung aram ta na sa produktong binakal ta may defect, so alam ta na kung ano ang rights ta bilang consumer, di ba? So yan po ang saro sa pag-oralayan ta pa sa ngunyan. So okay. So kay Sir Principal, yaong po si Sir Principal. Yeah, actually dito wala po dito sa amin kasi kami lang po yung present ditong 4 na coaches. Sige ma'am. Anyway, apot ko lang kay AJ tapos kay Alena. Nasa office po siya, sir. Nasa office. Nandito po kasi kami sa computer laboratory room. Good. So again, yun, nakikita ko na sa indong mga beauty. Kaway-kaway na kami. Ayo, kaway. Yun. So, mga coaches, the proud coaches kang Anislag National High School. So good morning po sa indo. Yung pala, mga nagagandahan, ang tagal-tagal makita yung mga beauty nyo. So mga madam, ang next question ko, pang ilang quiz B na ba na nasalihan nyo ngayong nag-face-to-face na tayo ngayon? Pang ilan na itong ginawa ng DTI? Sir, actually, this is the first time na we joined the Consumerism Challenge. And we are so thankful for giving us the opportunity to join this contest. This is one of the ways on how to develop our learners holistically. So super blessed po kami to be invited and to join po this contest. Sa muyang ma'am, nakula man po sa muyang pasasalamat sa
tugon sa samuyang invitation. Actually, ang yaon po duman kung siguro po kung naparecite ko sa duwang aki, kaya ma-recite ninda na yaon ang Department of Education duman sa Republic Act na pinadala ninda. Nakatuwang dapat Yes, po. ang Department of Education sa pag kani consumerism ta. So, ini po saro na sa pigigibumi. Actually, mga madam, baka gusto nindong sa mga nagte-thesis dyan ng mga teachers baka gusto nindong gibuhon na saro sa mga thesis nindo na magkaiguwa ki so formal na module na regarding po sa consumerism, DTI na consumer so discuss ta yung PISB. Ma-integrate duman sa curriculum kasatuya mga aki. So nagkaigwa kami sa tawag ko mo sarong information na nagkaigwa sa sarong probinsya tingin sa Bicol region ta ning MOA. So MOA ang yaon duman is i-integrate ang consumer protection program sa gabos na junior high school and college student na may college sinda. So nakakaagpo duman na ang DTI po mag-conduct ng mga consumer protection na lecture or any mode na learning exercises na pwede ta pong adalan kung ano po ang pinakamaray lalong-lalo na ngunya na pagkayan nasa digital age na kita digitalization na paygamit baka magkaigwa kita isarong program o project between DTI and DepEd or even sa school na muna nindo Anislag National High School na magkaigwa ki some sort kang gari modular na katao ta sa mga akita kung tatabangan nindo kami na ano ba talaga ang pinakamarhay na grade para po ma-introduce ining consumer protection program ka Department of Trade and Industry. Kung mapong kita sa grade 8, grade 7, mas marami, grade 7, 8, 9, 10. Kung sa po nindo nahihilig, kasi kamo yaon dyan sa academe talaga, aram nindo sa mga behavior kang akita. So, ang kami din man sila na iling oral na, except itong mga aki ni siyempre, na aramon ta kung paano nila na accept or ano ang paghiling ninda, ano ang behavior ninda pag siguro na ining mga consumerism regarding sa consumerism. So kung pag one of these days ma-invite kami sa Endoki, gibo kita kigari brainstorming para po pag-adalan ta po yan na mga bagay na yun. Kasi po nailing nakulang pong bagay yan na may share sa mga estudyante. Di ba kita ma'am, mga nasal na minsan may ma-deliver sa harong ta, di ba? May ma-deliver duman na galing sa Shopee online na data aram ang nag-order pala sa mga akita. So, iyan po ang sarutang babantayan kasi po isipon ta na lang na open ang gabos na item na yaon dyan online. Any item na pwedeng hanapon kang aki sa internet, pwede niya makuha, pwede siya maka-access, pwede siya makabakal kasi gamit-gamit ang satuyang mga account. So yan po ang babantayan ta. So saro yan po sa pighiling mga Department of Trade and Industry para po maproteksyonan man ini mga kaakian ta duma sa mga bagay o mga items na dapat ninda babakalon or gagamiton. Kasi out of curiosity, di ba? Kita baga mga adventurous kita. Ano daw ngayon yung produkto nila na siyempre babasawon nila yan. Ay, hindi pa lang po ngayon. So baka mag-order sila sa mga araw kaya. So saro iya sa na magkaigwa kitay up sa Department of Education regarding yan sa pagprotekta sa mga akita. Yes, ma'am. Sir, actually, siguro po, as of now, what I think is, in order for us to help in your advocacy for the consumer welfare, maybe we can conduct in our school-based consumerism, maybe a symposium or a one-day activity wherein we can have our own theme, which is just which jives or
or the sub-theme that you have given. We can have a local competition in our school, maybe essay writing, poster making, quiz bee, and many other activities that will really help the DTI to advocate consumer welfare. So we will begin it in our school. So maybe next year, since we celebrate consumers welfare celebration every October, so maybe on the first week of October, we will come up with a proposal to our school principal, who is also very supportive to us. Our team maybe will initiate, together with the help of our AP teachers as well as TLE teachers, and also the ABM in the senior high school department, who are concerned of the entrepreneurship or maybe anything about business. So maybe with our joint effort, we will come up with a sound school activity that really help the DTI for the welfare, for the consumer welfare advocacy. Yes, ma'am. Good to hear. So mga ROK ng mga advocacista. So kita sa gobyerno, sa man sa na objective ta, di ba? Matabangan na sa tuya mga kliyente. Kami may kliyente, kamo igwa man na kliyente. So nakulang pong bagay yan sa tuya para po magkagawa kitang collaboration kung paano ta po mapapaabot sa mga stakeholders ta ining mga programa ka sa tuyang departamento. Okay, so anyway ma'am, sige po, magkakigwa kita sabi ko nga one of these days magkakigwa kita brainstorming regarding dyan sa mga proposal nindo. Okay, so balik kita duman sa quiz bita na ginibo. Ano ang naging plano duman sa premyo na nakuha po ka sa dung school, ba? Ano po, so kung pwede ta po maaraman kung ano sa naging arrangement nindo. Sige po. First and foremost, sir, thank you for the prize, although that is not the main reason why we joined, but we are very grateful po, sir, for that. The prize po, first with the provincial elimination, 100% po yung during the provincial elimination, nasa contestants. It's with Alena, and nagtig 2-5 po sila. First during the provincial, and then this regional elimination, since we were given 12,000, yesterday po, we actually had a small celebration of our victory. So we are lucky to take at least snacks with the whole faculty who supported. Who were physically present. Though some of them are not physically present, but most of those teachers are actually with us yesterday. So parang isang barangay po kami doon, sir. If you actually notice yesterday, isang barangay po kami. Kasi it's in Anislan National High School po. We take victory as one. Yes. So we think that this is the victory of the whole Anislan National High School. Of course, with our very dynamic and effective leader, our school head, Sir Tito Aicardo. He is very supportive po of us joining in this contest. So we take the opportunity to thank our school head, Sir Tito. I know Sir is in the office. He is so busy every day. So that's it. Ma'am, would you like to add? Okay. Sige. So kami po apot ko lang ito para Yes, kita mahiling taman po so ano. Pero actually nasa send na lang po kung ano po sugigibuhin niyo sa mga presyo. I actually, sir, the 80 goes to them also. Nag-big 40 po sila ng 12 plus yung konti lang po portion plus for the celebration. So all in all, the two are very, very lucky with the prizes that they actually got, the cash prize. So worth it naman. So sabi Yes, ko, sir. may nakauron nga niya ako ma'am na may nakauron ako sa rong teachers and hindi ko araw kung hali sa endo na kami nga sir maski mayo ning premyo nagjo-join po kami
Kasi tama sa sinabi ni ma'am na bako man po so premyo ang pigahabol ta po digdig. Kundi po so learning na makukuha ka sa tuyang mga Yes, po. estudyante. The And of exposure of our Yeah, students. exposure, so learnings, how to deal sa mga araw ng mga questions, sa mga crowd. Anyway, so crowd na medyo bako pinili mi talaga itong venue na ito, itong space na ito para away kita duman sa mga distractions kasi bago ito masyadong matao duman sa taas kami mall. And hindi ko lilingawan na syempre kita po sa maski kita ang piglalaban ta po permi digdi sa mga araw kining mga quiz binapiga po ta itong bragging rights ta sa tuyang school. So Yes po, the honor, sir, of so the grabe school. yan kikatumbas na papremyo. So kami naman po sa Department of the Trade Industry, sabi sa mingan na limited lang po talaga sa budget ka sa muyang department. So mga masunod mga next year may po nga ni mga targets pag-abot sa Quizbee, makikipag-tie up na kami talaga sa Department of Education para po mapundo ining program ta para po maging dura-diretso siya. Maski wala premyo po, idadagos mi po ining activity mi na ini para po bata defending champion si ANHS. So kay kuwan i-defend ang Anislag National High School ang sa indang paging champion. By the way, mga madam, sa mga nagdadarangog mo niyan na day-arang kung hain ang Anislag National High School. Sige po, iturnindo kami kung saan po talaga located ang Anislag National High School. And so anything na makadescribe ka sa indong school, pirang population ng estudyante nindo, ano ang mga courses na offered ka mga sa senior high school nindo po Iguama. Sige, go ahead po, ma'am. Actually, Anislag National High School is located in the municipality of Daraga, in the south part of Daraga. Dalawang barangay na lang po is Sorsogon City na po. Medyo malayo po kami doon it's about 10 kilometers away from the poblacion, from Daraga proper. And the school is quite big because we have two shifts every day. Grade 8, 10, and 12 goes every in the afternoon shift, and 7, 9, and 11 in the morning shift. And since we lack classrooms, that's why our school had thought of that arrangement for the students of going to school. And then we have a total population of more than 3,000 students. And around how many faculty members? Like 150. More than 150 faculty members. And the school is blessed with a very active and dynamic principal, Sir Tito Aicardo, who were just here for less than 2 years, I think. Yes po, sir. Less than 2 years pa lang po yung school head namin. But we have seen already a lot of improvements in the school from the time he arrived and managed the school. In fact, we are so proud to inform or to inform you that our school had just what is this? The SIP Pangaturugan 2024, wherein it has its theme Akos and Focus. So all our activities are really centered to the welfare of our students. We really have come up with around 7 quality school projects that would really cater the different aspects of development of the students. The Caritela for the reading program, tayo ng mag-ML from the Filipino department. Ano nga yung sa math? Dramatize of the mathematics department, and many other programs that I did aspire for. That is for the TLE, for the feeding program. Am I right? And we really have different, you have the Casardo. So those different programs, all of this caters for the welfare and the development of our school children in our institution. Ang ganda, ang ganda. So
very proud na malaman natin na talagang grabe yung eksperso kan sa tuyang faculty, and of course kay Sir Principal na sa paagi kan sa iyang leadership, talagang dakol na programa kamong nagigibo. Then of course they man din do syempre paglingawan ang sa indong mga sabiri. Kasi part kamo kang faculty ni Sir Aicardo. So sabi nga day taman magigibo kun day kooperasyon kan lambang saro sa tuya. So kudos po sa indo mga teachers, love na love ko talaga kayo mga teachers. Kasi kamo ang nagiging panduwang magurang kasamuya mga aki pag nagluwas na kang school. Nadago ko nga sa sarong joke duman na pinaapod, so magurang kasi actually so aki ko malimit na pigpapaapod kami. Sir, ang aki mo ngaya makuliton. So sabi kang teacher si Agum naman na handal na date. Oy, ano nga kaurunon mo ngaya so aki mo ta nag-apod din ng mga kuya si teacher na maribuko na ngaya sige ngaya pasaway. Sabi ko ano yan, pahayaan mo na si teacher, basta ang importante na aaraman ta so pigigibo kay na aki mo. Pag abot na lang din sarong sa kata siya sasabihan, let the teacher do his way or her way para may kanya-kanya siyang kitang style sa pag-handle ka mga aki na yan. Kasi kung madumang kita sa school, dumanta siya dadagitan or pagsasabihan o gari maraut man mga madam. So ang pigit ako sa personal na opinion ko, hayaan mo na dyan sa teacher, aram nila kung anong gigibuhon dyan. Anyway, pag aram tamang baga ng aki na talagang pasaway, ang lang is, day ko man, pag nagpapasaway di sa harong si aki ta, day ko man si teacher pigpapaapod baga. So, kaya, ang aki ko yung mama, grade 12 na, so youngest ko grade 12. So, college na siya, so, yung man ang problema mo ito, baka man talaga problema. Anyway, part kang growing up yung mga aki ta. So, at least nakaukod sila kung paano nagitan kang teacher. And ako ako lang, di ako nagsusurog kang aki ko pag abot sa school, mga school matters, di ako nakikiaram, abo kong maglawag dyan kasi nga involved sa mga teachers. Pigdato ko ang responsibility kaya sa mga teacher. Bahala na sila dyan sa aki. Pag luwas kaya, pag abot sa harong, saka na, okay? So, balik ako kay Alena tapos kay April Jane ha. Ngunyan sa naraman ni na so price pala niya o sendo. So gasusun nindo yan responsibly. So sige Alena, ano ang balak mo duman na gibuon sa nakuha mo? Maski dikit na kantidad. Sige, go ahead. Yung nakuha ko po kasi binigay ko na po sa sa guardian ko po, which is yung lola ko po. Okay, good. Malaking lola ka. Pero po sir, yung yung amount na po yun is sabi daw po, pwede ko man po daw gamitin for the future, which is ipunin na muna po daw, tapos makakatulong po siya sa pag-tuition po sa college or kung ano po. Good. At least ang galing ng guardian mo pag laki ka pala sa lola, paras tayo, paglaki sa lola, mababait talaga yan, tapos pinagpapala. Okay. April Jane, ikaw, anong balak mo doon sa napanalunan mo? Ngayon po, wala pa naman ako balak. Iniipon ko pa lang po. Sige, good. Very good. Ano yun, maghanap kayo, one of these days, anyway, nasa mga Thank you, internet sir. naman, kahit kayo mga teachers, meron mga instrument, mga financial instrument na pwede nating paglagayan ng ating pera. Kahit maliit man yan, di ba, yung bangko, may interest naman yan. So, aside from savings natin sa bangko, meron pa tayo mga instruments na pwede nating pagdalhan ng pera natin. Kung coordinate lang kayo sa tamang mga agencies, like, for example, alam nyo yung multipurpose MP2 ng Pag-ibig. Mga mama, di ba? Mag-enroll kayo doon, magandang dividend ang binibigay nila. Guaranteed pa yung pera natin doon.
So kayo mga kids, kung mayroon ako si guardian, si mama, si papa, mayroong Pag-ibig account, pwede doon ilagak yung pera nyo kasi may ang minimum ata doon is 500 pesos, pwede nyo nang ano. So after 5 years nyo makukuha yon, regular yung dadagdagan, nag-earn nyo ng dividend much higher doon sa bangko. Or kung itatago nyo lang dyan sa pitaka nyo, ibabaon nyo sa lupa, hindi yan mag-grow. So hanap kayo sa mga or kahit kayo alam niyo naman kung saan kayo titingin sa internet na kung ano yung mga magandang pwedeng paglagakan ng pera nyo. Kahit tayo mga madam, meron tayong mga special na para mag-impok, hindi lang sa bangko. Okay. Okay, so medyo tayo, malapit na yung oras natin. Hanggang 12 lang naman tayo. So yung exposure nyo talagang 1 oras. So ma'am, itong mga kids natin na sumali sila sa ano ba ang binibigay nyong incentive pagdating po sa mga grades? Anong subject po ba ang naging exempt sila? Sige po. Personally po, these two are my students under my subject. So ako po, I am giving additional grade. I am promising the 2 additional grade for taking the challenge po of joining this contest. And then aside from that, sa DepEd po talaga, it is stipulated in the department order na they have additional grade po when they join and they represent the school, lalo po at regional po yung napanalunan nila. And we are so proud po to be the champion po of this regional competition. Yun, ang galing So, huwag na kayo mag-alala, AJ and Alena. Pero di ko sasabihin na huwag na kayong mag-aaral. Kasi kakasimula pa lang ng natin, ng klase, di ba? Nasa anong ba tayo, ma'am? Anong second sem? First quarter pa lang po. First quarter. We were just about to end the first quarter because next week, sir, we will be having the first periodical tests. Okay. So tuloy pa rin po ba, ma'am, yung mga city meet natin, provincial meet? As a schedule That's pa rin what po we ba? are not certain as of now. Actually po, sir, in the memo, extracurricular are not allowed, but co-curricular are allowed. Okay. Co-curricular activities. So sayang din naman kasi noon, ang malaking exposure din yun sa mga estudyante natin, yung mga provincial meet, city meet, palarong pambansa, di ba? Ang alam ko kasi So actually, allowed siya, especially if it's co-curricular. Okay. In sports. So alam ko maging top notcher na naman dyan ang Anislag National High School, di ba? Karamihan ng school sa Daraga talagang mga ang gagaling sa sports, sa academics, talagang nag-excel kayo dyan. So maganda yung pamamalakad ng DepEd, di ba? Tapos yung mga school nyo. Alam ko yung mga principal naman talagang bago kayo maging principal, di ba, ma'am? Sinasalang talaga kayo doon sa training na pagka serious na training kasi may mga kakilala kong mga principal at talagang rigid yung naging training nila bago ka maging principal, di ba? So kaya nga dapat pagpatuloy nyo na ilabi na taasan yung sweldo ng mga teachers natin. Ako, personally, gusto ko yan na kahit papaano madagdagan yung sweldo natin. Hindi po biro ang maging teacher, hindi po biro ang maging guro. Magigising ka na maaga, mag-aayos ka ng pamilya mo, pupunta ka sa school, stress ka pa rin kasi ang dami-dami pasaway ng mga estudyante. At the end of the day, hindi ka pa rin tapos, di ba? Magbibilang ka pa ng mga na-ibenta mo. Joke lang. And pwede pang dalhin yung trabaho sa bahay. Minsan, dadala trabaho sa bahay. Dadalhin yung mga records, yung mga test papers, mga notebooks, dadalhin sa bahay. Pagkatapos kumain, magagawa ng lesson plan for tomorrow naman. So, kaya nga po, dakila nga, ako nga. Nagagalit na yung mga asawa kasi wala nang panahon sa kanila. Yan lang, kaya yan lang iwasan nyo na wag kayong mawawala ng panahon
sa mga asawa nyo kasi hindi naman po pwede yun. Diyan kayo magaling na balancing between life and work, di ba? So, diyan kayo talaga saludo sa mga pag-schedule. Kaya, si Mr. huwag nyo naman pabayaan kung may mga asawa na kayo. At saka, magpabango para, bago matulog para maganda yung pagtulog nyo. Yes. Para mahimbing yung Pabango. pagtulog. Yan palaging gagawin natin. And of course, huwag nating kakalimutan na magdasal bago matulog. So, napaka-importante yon. So, medyo ano na tayo, nasa pangtapos na tayo sa ating program. Bibigyan ko na kayo ng pagkakataon kung ano man ang gusto nyo sabihin sa mga kapwa nyo teachers, kapwa nyo estudyante, sa mga magulang nyo, and anything na gusto nyo pasalamatan. It's your time na po. So, we will start with Alena. Thank you po, sir, for inviting us again today, and thank you very much for the DTI for conducting this quiz bee competition po, and thank you for our school, our principal head, which is Sir Tito A. Icardo, and to our coaches and to my guardians po. Thank you very much po again. Good. Sige. AJ. So, firstly po, thank you po sa program, sa mga prizes. And thank you rin po sa mga coaches po namin. Magaling po sila mag-coach kasi. Tapos, sa mga nag-support din po sa amin sa school and sa mga classmates rin po namin, sa mga friends. Yun lang po. Okay. Sige. Mga madam, mga isa-isa kayo. Go ahead. Sige po. Sir, good morning po. First and foremost, thank you so much sa DTI for giving us the opportunity para maka-join sa contest na to and ma-expose yung brilliance and talent ng mga students namin. Then, nagpapasalamat din kami sa buong LNHS family sa pagiging very supportive sa amin. Mula dun sa yung unang sinalihan namin, Provincial elimination. Talagang nandun po sila sa amin. They supported us hanggang sa kahapon. And we're so lucky kasi na yung principal namin ay hands-on talaga po sa amin. Thank you so much po sa lahat ng support sa activity kahapon. And ito sa dalawa namin na estudyante na talagang sir, nakita namin yung effort nila na talagang dibdiban talaga yung pag-review para marating kung ano yung narating namin kahapon. Thank you so much po. Okay, so first and foremost, gaya ng sinabi ko po at na-comment ko po dun sa Facebook, actually lahat po ng bagay na to, ipinagpapasalamat po namin sa Diyos kasi kung hindi po sa providence ng wisdom, ng guidance niya po, hindi po mangyayari itong lahat ng to. So grateful po kami kay Lord for we were able to choose contestants who are really very much competent for the competition, sila Alena and sila April. And syempre, yung effort din namin na coaches ay nagbunga din po talaga from the provincial elimination down to the regional finals. So grateful po din po kami sa mga nag-support, like yung principal po namin talagang very supportive, talagang laging na doon siya from the elimination to the regional finals. Yung mga department heads, si Ma'am Rialo, si Ma'am G. Belica, and napakarami po, and yung mga teachers po, in fact, kahit nung nakalive po yung DTI Region 5, lahat po sila nanonood. Yung mga vacant po kahapon, nanonood daw po sila dun sa faculty. Talagang nagtitilian every time that our students were really getting correct answers. So, napakalaking suporta. So, yun po yung nagpapa-inspire sa amin para pagigigan pa po namin yung trabaho namin na para mapabuti po yung mga estudyante na to na hinahawakan namin. Sir, we would like to thank the DTI, kayo po, sir, being the sponsor of this kind of competition. For without this competition, we cannot promote the advocacy of
giving awareness to the consumer education. So we as your partners, we would like to give our best to help you with your advocacy. Again, for the whole Anislag National High School, we would like to thank all the faculties and all those who have helped and who have paved the way for our success. This is actually the success of the whole Albay division and then the whole school. So we are grateful for that. We are honored for that. Thank you, sir. First, Sige, ma'am. we would like to thank Cheryl, UTI, and our school head, fellow teachers, and of course, these two young ladies who did really well, not only yesterday, but goodness provincial. So, and above all else, we thank the Lord God Almighty for nagbigyan sila ng klaseng karunan. Here, sabi nga sabi nila lahat here is the National High School. We work here as one. We celebrate here as one. Okay, so well said mga madam at sa ating dalawang estudyante. April Jane and Alena, keep it up. Anong malay nyo, maging part din kayo ng Department of Trade and Industry in the future. So, kumbaga sa may advantage na kayo kasi ano pa lang ako, junior high school pa lang ako, alam ko na yung trabaho ng DTI. So, maging advantage nyo yun pagdating ng panahon. Anong malay nyo, mag-apply pala kayo sa DTI. So, you are welcome. So, just keep it up, pray, and dream, di ba? So, huwag kayong patatalo sa mga hamon sa buhay. And mga madam, ito lang po ang sa amin na we hope na this learning naman, kung yung quiz na ginawa natin, will be continue and put into practice. Yun naman ang layunin namin. Kasi the advent of online transaction nowadays will be the new normal. Yun na yung palagi natin may encounter. We can't avoid the scenarios. The digitalization is now in full swing. Ang DTI naman po will be the academy's partner in consumer protection program. We will continue to educate our youth with their consumer rights and responsibilities. And most of all, yung mga practical and napapanahon ng mga issues natin na-encounter natin sa pang-araw-araw. So, everything now is done through the aid of information technology. So, wala tayong magagawa doon. Let us always assert our consumer rights, but let us not forget, again, our responsibilities as well. So, yun ang napaka-importante. So spend your winnings wisely. So, yun nga, na-save nyo na. So, we hope to see you again kahit hindi na ngayon na kahit hindi na kayo mag-represent ng school nyo. Sina madam, makikita pa namin yan. So, hope to see you kahit sa ano pa man na programa ng DTI. So, invite namin kayo, mga madam, mga kids. Meron kaming Facebook Live every Monday. May mga question kami doon, mga trivia question. Na pwede kayong sumali at manalo. May konti kaming pa-premyo doon. Gift certificate worth 500 pesos for every episode na ginagawa namin. Dalawa yon. So, Nice, very every nice. Monday po yon. Abangan nyo lang po between mga 3 o'clock hanggang 5 o'clock ng hapon. Kung vacant kayo, alam ko may advantage kayo kasi nakapag-aral na kayo ng mga so sagot nyo kung ano man yung tatanong namin doon. So, sayang din naman. Tapos i-share nyo lang sa mga kasama nyo yung DTI Facebook page namin. So again, thank you again in behalf of RD Biggs Aguilar. Maraming salamat po sa inyo. Alena and AJ, mga coaches, Anislag National High School. Kay Sir Principal, paabot po yung aming Yes, sir. taos-pusong pasasalamat. And see you po again. Thank you po. Thank you. Thank you po, sir. Thank you so Thank you. much. Apo, Thank you, pwede po kayo DTI. mag-leave, apo. Thank you so much. Okay. So, okay, yan po ang sige po, thank you po. Yan po ang naging episode ni Sangunyan na Aldo po ning October 21, 2022. Sa liwat po, ini po ang sa indong nakaibanan ngunya sa pangaran po ni Bem Romano Berango. Ako po ang sa indong nakaibanan sa ngunya na pagkaaga, Ruben Sombon, kang Consumer Protection Division, kang Department of Trade and Industry. See you po again next Monday.
next Friday rather. So, Diyos marahin na aga po sa Gabos. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol, ang palatuntunang